Mga kapatid natural sa ating mga tao na ituring lang na kaibigan yung mga gusto nating ituring na kaibigan. Pero in the same way, ganun din naman yung ginagawa natin. Kung gusto nating ituring kapwa ang isang tao, meron tayong certain standards, meron tayong mga criteria kung ituturing ba natin na kapwa ang isang tao. Sa ating ebanghelyo narinig natin ang kwento ng mabuting samaritano. Ang konteksto ng kwentong ito ay malalim. Hindi naman natin pwedeng sabihin na isa lang siyang estranghero na padaan at tumulong. Pag sinabi nating samaritano, pwede nating sabihin 'yan ay yung mga talagang hindi tinuturing na kapwa ng mga Hudyo. Ito yung mga Samaritano, meron tong common belief sa mga Hudyo pero tinuturing sila ng mga heretic na mga Hudyo. Tinuturing silang inaway kaaway. In other words, talagang hindi nakikipagkapwa sa kanila ang mga Hudyo. Pero sa ating Ebanghelyo, narinig natin sa kwento ng ating Panginoon, merong tatlong napadaan, yung dalawa, yung isa sa serdote, yung isa levita. Ang seserdote, yung pari ng kanilang mga sinagoga at ng templo, at ang levita naman, ito yung nag-aayos ng templo. Ibig sabihin, itong mga ito ay yung mga related sa religiosity sa kanilang relihiyon. Pero we have to take note din na hindi talaga nila maaring tulungan ang taong ito dahil kapag nahawakan nila yung dugo ituturing sila na hindi na malinis. At dahil dyan, hindi sila makakapasok sa templo. Pero ang Samaritanong ito, na itunot, itinuturing nila na hindi nila kapwa-tao, hindi kasama sa kanilang bayan, ito pa yung tumulong sa taong ito. Inalagaan, dinalasain, binigyan ng dalawang denaryo yung may-ari o yung nagbabantay doon sa bahay panuluyan, at pag sinabi nating dalawang denaryo, ang katumbas nun ay halos ay dalawang araw na na sweldo noong mga panahon na yun. Ibig sabihin, kung magbabayad ka ng dalawang denaryo sa bahay panuluyan, pwede ka nang magstay doon sa loob ng halos isang buwan. Meaning, ganun kalaki yung malasakit at kabutihan na pinakita nung Samaritano na iyon. Meaning, ganun ang ibig sabihin ng pakikipagkapwa. Ngayon din, pinagdiriwang natin o ginugunita natin ang Our Lady of the Holy Rosary. Nagbibigay-pugay tayo kay Mama Mary bilang ating ina ng mahal na Santo Rosario. At ito ay paggunita sa Battle of Lepanto noong 1571 noong sasakupin na ng mga Turkish ang bahagi ng Europa. Pero ang ginawa nila, nag-alay sila ng Rosario sa Roma at nanalo sila sa laban. And they attributed this victory sa mahal na ina. At tinawag yun na Our Lady of Victory. And fast forward, 19, 1960s, ano, under Pope Paul VI, tinawag na itong Our Lady of the Holy Rosary. At pagka nagdadasal tayo ng rosaryo, nagbibigay tayo ng buki ng rosas kay Mama Mary at sa ating Panginoong Heso Kristo. At sa pamamagitan ng pagdarasal, ng pamamagitan ng ating mahal na ina para sa atin, pinapakita ni Mama Mary yung kanyang pagiging kapwa sa atin. Pinapakita niya yung pakikipagkapwa niya sa atin sa pamamagitan ng kanyang nalangin. At ito din naman yung mensahe sa atin ng ating mga pagbasa at ng ating ginugunita ngayon. Ang pakikipagkapwa supposedly ay walang pinipili na relihiyon, pinipili na pinipili na lahi, pinipili na kung gaano kalapit sa iyo yung isang tao ang pakikipagkapwa o ang tunay na pakikipagkapwa ay walang pinipiling kahit na ano. Pero kahit na sino, kahit saan, tinatawagan tayo na maging kapwa sa iba, lalo na sa mga hingit nangangailangan. Dahil ang pagiging kapwa ay pagiging kristyano. Nawa, sa pagpapatuloy ng ating buhay, tayo ay maging tunay na kapwa, regardless sa kung sino ang nangangailangan ng ating pagiging kapwa. Dahil ang pagiging kapwa ay pagiging tunay na kristyano. Amen.